na-refresh na natin. So, ito yung issue ng Kiwi 125, laging sumisingaw yung barbula. Alright, meron na naman kaming gagawin. Ito ay Kiwi 125 Euro 3 Kiwi. Ang Kiwi na to, ang issue ay ayan na, pabago-bago daw yung andar. Titingnan natin. Ayan, tagas. Makita niyo siguro, kita dyan liwanag. Ayan o, naglilik siya. Uy, tagos. Ayan o. Alright. Kaya ang gagawin natin, grind valve, carbon sa piston, carbon dito sa head, tapos port. Alright, tapon na dito. So, pinort ko na yan o. Ayan o, kita. Yun, na-port na siya. I-port ko na lang yung konti dito. Right. Dito mag-port. Ayan o. So, okay na to. So, dito na lang. Konting bawas. So, balikan ko lang kayo mamaya. Grind valve namin to. Basta ito, pag pabago-bago yung andar, ganyan yung cause niya. Yung naglilik yun dito, singaw. Singaw yung barbula. Okay? Singaw yung dalawa. Pabago-bago yung andar, yan, singaw yung dalawa. Ito at saka yan. Alright. Okay mga parts, ayan na. Ginawa na namin. Grind valve, carbon, yan. Tapos yun, carbon na namin yung piston. Kiwi 125. Hard starting and bago-bago yung andar na. Bago-bago yung andar. Okay, balitaan namin kayo mamaya. Okay, exhaust intake tapos na, exhaust naman. Alright, so tapos na. Alright, babalik na namin. So lilinisan lang namin yung head, sprayan lang natin ng gas. So ito yung mga common issue ng Kiwi, malapot yung spring kaya nagbabind siya. Tsaka hindi kaya niyang pag may carbon wala na, naglilik na yung valve. Ay, linisin na natin to para may balik na nito. Balik na namin. So ayan, na-refresh na natin. So ito yung issue ng Kiwi 125, laging sumisingaw yung barbula. So okay, babalik na natin. Okay mga parts, okay na. Mandar na yun. Ano mo? Ayan o, mandar o. Ang tahimik. Bunitin mo nga. Ayan o, sobrang tahimik.